Ayun guys, kain tayo. Ito. Wow. Chicken. Ito yung chicken matbi. Ayan oh, sarap. Tapos may sauce. Ayan. Tomato sauce. Sausawan. Sarap to. Kasi itong tomato sauce nila medyo maanghang. Malilit naman yung bigyan niya. Dapat pag malaki din yan. Bakit? Malukanin. Okay. Kain. Sige lang, sarap na. Kaya nga. Yes. Oo.
pinakain mo eh. Galing magluto si Malu ah. Hindi ako nag-order. Hindi ba? Hindi. Yun oh. Ikaw ako sa ba? Pwede na ulit sa mag-asawa. Ay, banner. Uwi na. Uwi na. Okay, may grapes ako dito. Grapes, masarap yun. Hindi. Nagsawa ako sa patuka eh. Kasi wala na natin doon. Kontab, wala.
late ka gabi. Rồi bắt một đề. Ăn cay nha cay. Nauubos na pala yan, kuya. Wala ka sa ating ubos. Hindi rin ako kumain kagabi. YouTube. Mukha mo? Ano kaya paano ganito? So ayun guys, ubos. Kasi kagabi, hindi ako kumain. Tapos kanina umaga, wala rin akong kain. So ngayong lunch, eto ubos. Etong buo na to, puno to ng kanin, tapos kalahati ng manok. Yan. Puro buto lang natira. So ayun guys, meron pa. Ice cream. Etong ice cream naman, sponsored to ng Carrefour. Ito. Meron silang ice cream day today. So, tikman natin kung ano lasa ng ice cream. And maliban pala dun guys, meron ding ano, eto, pusit. Adobong pusit. Tapos eto yung ice cream. Tikman natin. Sarap. Eto guys, Walls yung brand. Walls. Masarap siya. Strawberry sa ano, vanilla. Sarap. Okay guys, thank you for watching. Kita-kita ulit tayo sa susunod na vlog. Ayan. Sana ay nagutom kayo at ako'y busog na busog. Okay? Shoutout po sa lahat ng aking mga members, super chatters, and friends. Yan. All over the world. All over the world talaga. Okay guys, ciao. Bye!